Hello guys, good morning dito ngayon sa Tagalog, boundary ng Tatlongon at Basong hiking. So guys, ito ay isang karusa. Hello guys, ito po yung asinda ni Ariel TV Sniper. Oh, daming niyog tinanim si Nong Ariel.
Ito guys, ito ay isang karusa. Hello guys, ito po yung isinda ni Ariel the TV Sniper. Oh, dami niyog tinanim si Nong Ariel.